mga moms, it's Ma'am Shiji again. So, nandito na kami ngayon sa barko heading to Cagayan de Oro City. And umalis kami ng 7 o'clock ng gabi. Actually, past mga 7:30 na yata kami umalis mismo dun sa pier ng Bohol. By the way, bago ang lahat, gusto namin mag-thank you sa mga nakasama namin dyan sa Cebu and Bohol, no? And ngayon, we're heading na to Cagayan de Oro. And ako nga pala, special thanks, of course, kay Brenda Beach for bringing us, no, sa Cebu and sa Bohol. Ayan. Kaya ngayon naman, nandito na kami sa barko. And originally, yung kwarto namin is nasa tourist kami. So, it's tourist-y, aircon siya. It happens na lumabas kami sa aming kwarto kasi hindi naman sa pag-iinarte, pero kasi talagang mabaho. Hindi namin alam kung mabahong paa or what, no? Tapos, wala siyang exhaust fan. So, lumabas kami. Kaya nandito kami ngayon sa what do you call this? Kumbaga sa bus is ordinary kasi hindi siya air condition. Ganun. So, nandito kami. No, mas okay ito kasi wala naman masyadong tao. Tapos, nakapwesto kami sa baba. Lumabas kami from the aircon kasi most of yung bed namin ay yung mga nasa taas. So, medyo nakakapagod din and hassle na mag-akit baba sa kama, no, kung iihi ka or what, etc. Ganyan. So, mas napag-usapan namin o napag-desisyonan. Actually, ang unang lumabas kanina is si Brenda. So, lumabas siya. Then, nung nalaman namin nandito siya and na pwede naman siguro, I guess, namin magamit. Instead dun sa aircon na room, lumabas kami. So, nandito na kami ngayon. Ito na sila, mga natutulong na sila. Puntahan natin sila. Yan. So, dito ako nakapwesto. Diyan ako natutulong. Natutulong pa lang pala. So, here's Jidjag and Pating. Tutulong na sila sa natulong. At si Bakang nagising pa. Nagising ka pa. May lalaki ka, no? May lalaki ka. Nakita kita kanina. Di ba po siya na? Si Brenda. So, dito siya malapit sa kaya medyo malakas yung hangin tsaka malamig na kaunti. So, ngayon pupuntahan natin sila. Asan sila Inday tsaka sa RJ? Sa kwarto. Ato sila nagstay. Tingnan natin sila. Hanapin natin sila. Puntahan natin sila Argel at si Inday. Dun sa room. So, nandito kami. Asan na sila? Hala. Mas may room namin. Parang naligaw yata. Ganyan yung mga room nila dito. Ganyan, up and down. Hinahanap ko yung room namin sa kami kanina. Dito. Niligaw ako. Niligaw ako ng pintuan. Ayan, so nandito sa kami sa friend. Ito na si Inday. So here's Inday. Ito na to. Ito naman si RJ. Tulog na po sila. Ayan. So ayan na mga moms. Wala dito sa kanila. Yan dito po. Yan. So medyo masakit talaga sa iyo. Tapos, itong aircon lang nila yung gumagana. Yan, tsaka yung nasa kanila. Para siya yung papasok na lamig sa loob. I don't know kung gumagana yung exhaust fan na. Gumagana yung exhaust fan. Originally, dito ang pwesto namin. Dito si Bating, tapos dito po ako. Tapos sila Brenda dito sila. Dito si Brenda.
iba talaga yung ano. Sakto. So, yun. Kaya lumabas kami. Ngayon, nandito na kami sa labas. Feeling ko sapatos kasi may nakita kong sapatos doon kanina. Sakit sa ilong. Nakakasuffocate. So ngayon, dito kami sa open air. Ayan, diba? So nakakapag-charge pa kami ng aming mga gadgets. By the way, ang oras ngayon ay 10 p.m. Actually, natatanaw ko pa yung ano si Bohol. Ayan o. Ayan po siya mga moms. Diba? Nakikita pa natin yung mga ilaw na yan. So that is the Bohol. O, diba? So, yan yung isa sa mga ginawa namin. So, dito na lang kami. At least lahat kami nasa baba. Naparking namin. Tama. Hindi kami mahirapang mag-akit baba. Tapos, pag pasok namin dito, turn left ka lang, CR na kaagad. Ayan o. Shower rooms, living counters. So, mas mabilis siya. Yun. Tapos, syempre, no, ang mga mangyayari na sa aming pag-uwi, darating kami sa Hasaan mamaya mga 5 a.m. around 5 a.m. Maaga sila natulog. Actually, maaga naman talaga natutulog si Brenda. So, pagdating namin doon, ayun na. Dire-diretso na ulit yung ganap ko ano mga kaganapan. So, to everyone na nakasama namin sa Cebu, sa mga nagbigay po ng kanilang blessings, maraming salamat po sa inyo lahat. Nagpapaantok na lang din po ako. Ganon din si Bakaw. Swerte lang namin kasi meron ng wifi yung mga ganitong barko. Oo, so meron silang 5 hours for 50 pesos, tapos 100 pesos naman for 15 hours. So kahit nasa gitna tayo ng dagat, malakas yung signal, meron tayong wifi. Ganon. So may internet tayo. Kaya maraming salamat sa lahat, sa inyong lahat po. And what do you call this? Gusto ko rin ipagpasalamat sa mahal na Santo Niño, yung guide niya sa amin, no? And kay Lord, no, na lagi nagbabantay sa amin sa mga lakad namin. Maraming salamat. And of course, sa inyo lahat, sa lahat ng ating mga viewers na nanonood palagi ng aming mga vlogs. Maraming